morning, Cebu, and today we're out again. An early morning drive, Saturday drive, and wala itong storyahan karon is happenings lang. Happening sa Cebu, diba? So let us talk about unang this month is Cebu Business Month sa actually ron, and Cebu Food and Wine Festival. Diba? And itong festival is basically it's all about kaya food and wine ang capabilities sa itong mga chefs dari Cebu. Actually 1 week lang remaining, mas paskay panahon kuhan kayo. And pag abot rin July, ang sugod na mag-upgrade na kuno ang SM Arena, diba? Excited naman mo sa SM Arena? Muna akong pumuntahan na ba? Naalala kita yung concert venue, diba? Mga events venue, upuhon sa day ang SMX. So nanatay nga na, which Cebu needs, tinuod na. Unfortunately, usahay lang, nindot kay paminawon, but medyo mahal lang yun ang mga presyo kung doon ka nang magpadool, di ba? Mao na akong maingon landaan. Mahal yun ang presyo. Pero wala, lingaw mo na, lingaw, di ba? Makuha na nato ba, lingaw ba yan naabay ang mga naambiin di ba? Or what about na international stars. So that's the beauty of it, di ba? Nanatay dako na venue, pero wala, willing to pay lang yun. And I know a lot of fans na willing to pay gana na mga 12,000 nga mayroon na gana barato na ginay kumpara yun sa uban na gasto ng 30,000. It was fans sila na ba, so believe ko yung ko na mga na tao ba na real fans, fanatics gud ba mo na short na fans of fanatics. Og mo na itong kuhan mo na itong lingawan extreme na gud ba na, and then it helps the artists, it helps the somehow the economy, jobs, of course entertainment sa gobyerno na paning tax na kung entertainment tax na resibo na hopefully na makuha na para ma-realize na to bakit adsa na to ang mga taxes na to maabot sa to pero ako yung hapit na ni diri arena is go, it's really close. Man akong ganahan lang maingon na hapit na yun, and kuha na I'm pretty confident also na kung mahuman na naghatag pwede mabuhat niya sa arena o sa SMX. Sa arena, for example, we have one wala yun ang BD pa do. So ang question ako is kinsa na artist na willing ka mo pay like 5 digits, like say 10,000, willing ka para lang yun makatanaw ba na ba? May upan din di ba na gali kahit di kaya pa dugo sa kalibo lang 2,000. So ikaw kinsa man imong artist na nga na dire na papita na diha SM Arena. Mana mangutana ko kinsa who's the artist that will make you spend money, di ba? Sa imo personally lang, sa imo ba? Kasi lain man tag-artist na iban ganahan Taylor Swift, ganahan mga uban K-pop, nagi uban buang kayo sa na buang yun sa mga SB19 sa Bini, di ba? It would be di ba? Crazy, di ba? Very exciting sa that times ahead, di ba? Kaya itong mga amigo na ko na ganahan mamalita ana. So excited na yun sila. Ako excited sa God pero palagi kinsa na artist na willing to pay ka ako parating kung concert listoryahan magdikit kay kuhan sa tinuod lang maybe kung sports pati yun ako ay NBA game diha tingali bahala na makakibaw. Pero kung sports lang ay kuhan lang artist, I don't know, gasto yung 5 digits, hindi ko kukuhaan pa.
Although pakakuan kasabot ko sa mga tao, but you know, ako wala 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 yung artist ay magpagasto na og 10,000. Although mo dawat ko kuan kung tagaan kong libre, pero kung magasto og 10,000 not for now. I mean, parang uli lang yung hilig tingali. But kamo ba? Yeah, I'm pretty sure some of you has that, you have artists that you wanna see, di ba? Mga banda sa una, mga lansasi, mga nabigimanan ako kung mga amigo, mga yuto, di ba? Yan na, pero biyahian yun ako, I don't know. Di pa na ako ma-envision ako self, hindi biyahe ko tungkol, let's say, sa Blackpink, Taylor Swift, or gasto ko malay na limpak-limpak na salapi. Di ba? But yes, I know a lot of you would na may mga dream artist na matanaw, di ba? So wala. Who is it? Spill the beans. Or nakagasto na mga, have you ever gone to a concert na ni gasto giga or ni biyahe giga, let's say nihatog giga na may amiga ka ng nihatog siya 2 days sa SB19 hotel ko na, hotel itiguman ka na niya, hotel ka ng VVIP ka itong yung lagi siya mospit, and then duhap yun ka adlaw napasi costume yawan o hana wala ba na ako yung ana na amigo na amiga, and I mean wala nagpabuhay sa artist, because listen to sa being artist right now, concerts would be your money making venture. Pila may mga sabi Spotify, di pa rin sa una ba sa palit magunta ng tao sa unang mga radio karang bang cassette yun ang sales yun ba sa CD, sa cassette, sa plaka, may bawaan mo na platinum mo record, pero kung mga Spotify na lang pilar mo download ay ka na bang palit yun ba amoy bahin gamay hindi yun pareho tiyo sa una na kung sa kadato tumatawhan na they go to concerts, because concerts will lead to mga merch, di ba, mga maybe sponsors, mga nabakuhan ba daghan, labi na in the age of social media, makakita kang kuhan kuha mga pagkong fans and followers. So man lisod ron sa artist no, di na pareho sa una ba, sa una ligya lang kasi imong mga album pabuhi na mo, dahil mo kuhan ka, wala kang jackpot na ka. Karon sometimes wala na TikTok, tukar na di abot viral mas sa TikTok, but how much, di ba? Di ba, viral mo hit TikTok lang, ano ba pila na kanang excerpt ra, di mo tinaw hindi ka kakwarta na kung na kay music gamito mga excerpt lang, mga 10 seconds lang, 15 seconds buo lang sayaw. Di ba, kumpara gid sa una ba, so parang I don't know, parang sabot na kita sa artist sa hay ganun mo claim na sila sa mga YouTube videos, kaya wala naman sila ikuha ang taon nilang pangwarta, nang di ba nalalim mo himong music ha, di ba kanang music na mo hit, bisag hindi mo hit ting kag lyrics, ting kag kuan kanang melody, ang sound, ang kuan karon di mix pa, di ba, iba ni market pa, di ba, sahay malaki na gasto gina sila kay wala nilang mga manager kanang bang ikuan sila, pero ba lagi kung big hit ka, swerte ka, malang believe ko ng Koreans, di ba, na they made an industry out of it, yan ilang pop music nila. Can you imagine, di ba? We have, para ako tingali, mga 20 years ago tingali, kuya, yung pop music's Pilipinas or even 30 years ago, 40 years ago. Pero man siya dahil mong kuhan ba, ang kuhan sa Pilipinas is we always boast na makita na singer, makikita kayo sing ang mga Pinoy, ay kung pamanganta in general, on average yung Pilipino, may mga Pilipkunti sa akin, bawa ka ito ni Birit-Birit, Pilipino to, pero palagi kuhan, dili pa nakuha na ito, nakuha timpla sa international taste kanang ato mga music, di ba, kaya mo kanta pero di ba, dili ato di pareho ng Korean, di ba, so mana akong question, mana na in the end, mag parting shot na tama lagi na
kinsa inyong artist na inyong gisuportahan na inyong yung parang you've been there for a long time, so fans mo kinsa man, di ba? And that's it for today, and thank you so much for watching. Bye.